bro, ang lalim ng puntong hininga mo ah. Gagi pare, like I'm so bublay right now. Like super legit na bublay. Bakit naman broski? Gagi pare, it's Friday night, right? Oh yeah. Friday night, wala akong kadate. Hindi katulad ng iba nating mga broskis. Nagbabarag-barag na sila, nagdi-dinner na sila with their shorties. Gagi. Ako gagi pare, solo-solo lang here. Ay, grabe pare. Oh, sana all na lang tayo dun. Kasi gagi pare, meron akong kadate dapat na shorty. Oh, ano nangyari, Yun yung broski? na-meet ko sa Borelian there sa The Fort or Puro 4. Ay, oo. Dadaroon ko sana siya dito sa favorite resto ko, dito sa lugawan ni Ate Lynn. Ah, Kaso gagi pare, when she knew na parang dito ko siya dadaroon, she declined. grabe naman. Bakit broski? Ano ba mga pagkain Yun nga, dito? I really don't get the point bakit niya tinanggihan ako dito sa favorite dinner place Oo. ko. Like super legit itong lugar na to. Of course, lugawan ni Ate Lynn, pero kapal pa. Siyempre, may rice porridge. Like Wow. super legit na lugaw. Uy, sarap What niyan, I broski. love about this lugaw talaga is this is very flexible. What do you mean, bro? Flexible, pwede siyang dine-in, and then pwede ka rin pwede mo rin siyang i-take out. Like Ay, oo, automatic, pwede mo siyang ibalot kung hindi mo siya naubos and all. Ayos yan ah. Yes, pero yung pinakakakaiba dito sa rice porridge ni Ate Lynn is that you can mix it with different mga pampanamit like pepper, nagraragamong crunchy na garlic. Fried garlic, broski. Yes, broski. And syempre, yung favorite kong chili flakes na maharang talaga. Gusto ko yung naguguruhi talaga into my throat. Sobrang halang yung broski. Oo, gagi par, like super legit, so siram. Let me taste this. Sige daw, broski. Oh. Gagi par, so siram. Like magkakarilingawan mo yung pangaran mo dahil sa harang. Ay, grabe pare. Nagguruhit na pare. Yes, aside from rice porridge, you can also order here ng mga favorite na inumons mo. Katulad ng ano, broski? Wine. Wine? JD. Pero right now gusto ko ng Coke lang. So, ay, sorry. Gagi. Ay, ikit ko pang magkasirida Ay, yung mga... perfect combination, broski. Mainit at malamig. Tsaka I really, oo nga pare, baka magtaranggal yung ngipon ko and all. Pero yung pinakamaganda dito is really the ambience. Ay, oh, yung vibes Really na. the ambience, really the vibes. First, the table. Yung simplicity. But the table is, it will remind you of something na hindi kompleto ang buhay mo kung wala ang isang piece na ito. Tama, broski. It's Oh. puzzle, right? Puzzle, oh. Also the light, gagi par, hindi siya masula, hindi siya madiklom, like super sakto lang. Oo. Kaya I really don't get the point bakit hindi niya nakikita ito na romantic na lugar and all. Actually, very romantic nga, broski. Yes, Ate Lynn, croissant. Actually, pwede ka rin umorder ng croissant dito. Croissant yan, broski? Oo, gagi par, like croissant super pala. serum na mga pagka. So Ate Lynn, ano pala ako, bill out na rin ako. I'm gonna pay my credit card na lang. Ah, so, shala, broski ah. Yes, credit card dito. Yan ang pambayad, broski? Yes, so take out ko na lang din to. Sige, broski ah. Oh. Ay, gagi, pare.